guys! Hi guys, ngayon mga hayang kakalupa, ngayon masya-shoutout nga pala ako. May mga vitamins po na mga binigay sa amin. Tapos may mga ayuda. Marami pong salamat sa dito. Kay Kagawad M po to. Kagawad Emmy po. Maraming salamat po Kagawad Emmy. Sa vitamins. Ito po. Ito naman po kay Ate Inchang Cookies. Salamat po sa mga... Harap mo, di nakikita. Salamat po sa mga binigay sa Hindi akin. nakikita eh. Salamat po sa mga binigay sa akin pagkain. Pati po to. Pati po to. Ang dalawa kaya tingkang. Thank you pa. Dalawa po tapos ano po kay Ate Inchang. Tapos ito po. Thank you pa. Thank you po. Tapos rampo po kay... Shout out nandun po kay Baruroy. Shout out nga pa din po kay Baruroy. Rampo sa akin binigay si Ate Shane. Mga ano... Mga ayuda. Wala naman po siya. Ayan. Mga chicherya. Ito tanggal mo. Shout out ka muna. Shout out lang po kayo sa mga nagsashout. Kuya Vicente, tapos po kay Ate Inchang. Thank you po sa mga binigay. Sa mami, sa anak ni Tita Ma'am. Sa anak po ni Tita Ma'am. Baby Kel. Baby Kel po. Saan mo? Baby Kel po kay Baby Baby Kel. Kel. Baby Kel po. Thank you po. May Sarang baby Kel. at lang po kay baby ko sa anak po ni Ate Ekang po. Baby Kel po. Tapos po, may binigay po sa akin si Ate Robin tapos si Ate Shem po. Victoria po. Salamat po, tita. Ano naman to? Salamat sa ayuda. Ito po. Ay, I did it! Pakita mo, pakita mo. Hindi ko naman ko ito sa sarap. Ang sarap-sarap. Ito. Ayan, ang liit. Easy! Ay, ano to? Ano naman to? Vegan! Yay! Vegan! Sarap. Ano to? Ay, jelly. Ay, may papel pa. Ano yan? May papel. Ay, ano to? Pabasa mo, may sulat ka pa. May sulat po sa akin. Tutok mo dun sa camera. Ayan. Hindi makita, orong. Ayan po yung mga sulat sa akin ni Ate Rob sa Ate Shea. Salamat po dito sa sulat. Ito po, I miss you. Ito po, dalawa po. I miss you din. Ayan. Salamat sa ayuda na binigay mo. Salamat sa ayuda na binigay nyo. Yan, dalawa. Shout out nga pala kay Kuya Vicente. Ito ba? Ayan. Shout out po kay Kuya Jap. Pati po may babasahin po ako sa wag padala po kayo ng ayodit dito. Wag po kayo mahiya. May babasahin. Wag po kayo mahiyang magbigay sa akin ng ayuda. Kasi po, magkakasakit kayo pag lumabas po kayo. Happy Evercity. Kanino nga? At salamat po sa sulat. Ate Sine. Ate Shane. Ate Love. Amel. Pagdala kayo ayuda, huwag kayo mahiya. Magpadala kayo ng ayuda sa akin. Huwag kayo magpaya Tapos na yung chorus niyan. Yung sayo ko sa inyo para hindi nakakamayos ng bahay Tutok mo.
Salamat po sa mga... Salamat mo kay Lolo Ray, saka kay Mama Ped. 1, 2, 3, 4. Binigyan po ako ng 1,000. 2,000 po. Salamat po, Mama Ped. Sa 2,000. Saka Lolo Ray po. Ayan po. Pangumas. Ayan po. Thank you. Thank you po.